So what's up, no? Oh shit. You're right. Good morning. Ay, sobrang init, boy. Uy. Mangketa Gaming. So kung mga mapapansin nyo, no? Wala, tinanggal ko yung tawag doon, dashboard dashboard ng motor. Tsaka wala rin yung visor, kasi nilinis ko to, gawa to ng GCQ, gawa to ng boredom. Nilinis ko, tapos parang ewan ko, parang nakagandahan ako sa setup nito. Para siyang PCN Max. Tapos yung visor naman nito, nung tinanggal ko, nabali yung kanya tornilyo. Yung plastic pala yun, boy. Di ko alam. So inigpitan ko naman. So sa pagkakahigpit ko ng sobra, yun nabali. Actually nabali yung dalawa. So wala akong may palit. Hahanap ako ng gold bolts, kaso naubusan. So try nating dumaan mamaya. Nabali, boy. Plastic kasi yun. Tanga. Tuks. Ay, shit. Tsaka hanap na rin tayo ng gold bolts para dito. Dalawang tornilyo, apat na tornilyo. Gusto ko rin tong palitan. Ito din, hanap tayo ng gold bolts para dito. Tsaka yung tatlo, dalawa sa side, tsaka yung isa sa harap, para magmukhang yayamanin. Uy! Sobrang init. Woo! Woo! Grabeng init, man. Fuck. Nakalimutan ko yung mask ko, boy. Shit. Wala akong mask. Shit. Try natin bumili sa mga pharmacy kung... Shit, nakalimutan ko talaga yung mask ko, boy. Shit. Try natin kung may mask sila. Fuck. Epic. Hamad damas yok. May saman mo? Mana may saman? Washable na sir. Thank you. Thank you. Diba, man?
Dami na natin pinagsasabi about GCQ. Tapos nakalimutan natin yung mas. Tanga. Sorry. Oops, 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 oops. Oops, oops, oops. So lang magpapapasok sa atin kung wala tayong mask. Bobo. Ang daming mask sa bahay. Kalimutan pa. 30 tuloy. So eto no, napansin ko yung wala yung dashboard ulit boy. Kung wala yung cover, pwede na siyang yumuko. Diba? Oh. Tutuyo ko. Kaso wala naman yung visor. So yung hangin sabog pa rin. Sabog pa rin sa katawan yung hangin. So kailangan talaga natin yung visor nya. Sana may mahanap tayong gold bolts. Uy! Uy, iwan ako boy. Uy. Triggered. Triggered po. Sorry. Uy. Joke lang. Uy. Ay, grabe. Init, man. Naalala ko. Nabasa ako sa Facebook, boy. Sabi, hell our land. Tangina. Hell our land. Bobo. Magdadasal na nga. Yung maiinitan ka pa, boy. Hell our land. Lord, hell our land. Grabe. Init na nga, pinaiinit mo pa. Grabe ka. Talino. Galing. Clap, clap, clap. Hell our land. Galing mo, pause. Pasok. Yuko boy. Sabog yung hangin, tanga. Grabe, traffic. Ano sinana ko boy. Sorry po.
Sensya na, tao lang. Kabila. Alam ko na sa kabila eh. Exit ata sa kabila. Go slow. Buses, trucks. Ha? Oh. Ay, grabe, traffic. Shoo. Hero. Thank you. Okay. Oh. So sa una, driver's license. Tapos ngayon, morning. Thank you. Yung pangalawa, temp monitoring or temperature monitoring. Buti hindi ako minute. Because I think I'm so hot. Gago. Gozaimasu. Ichiro. Shasha. Nasa bigan ulit tayo. Parang wala tayo sa bigan. Parang nasa loob tayo ng LR na. Park na lang kaya ako sa Centro Mall. Yun, no? Wala eh. Parang madaming tao ah. Park na lang sa Centro Mall, tas lakad-lakad na lang. Okay. Bawal. Pwede. Taas. You know. You know. So what's up? Good morning. Good morning sa mga tao. Visit walang tao. So hanggang dito muna mga no. Kasi lobat na rin yung GoPro ko. Nakalimutan kong i-charge. So magmamadali, nakalimutan ko yung mask ko. Tapos nakalimutan ko pang mag-charge ng battery ng GoPro. So iwan ko na lang muna. Then charge. So later, alligators. Okay. So ayun no. Nagpark lang tayo man.
Ngayon palabas na tayo. Woo! Oh shit. Init. So wala pa, no? Wala pa tayong gold bolts. Hindi pa tayo nakabili. Para dito. So maghahanap pa lang tayo kung saan yung pwedeng pagbibilhan. Ay, grabeng init. Baho. So bago tayo umuwi, video muna. Video. Pwedeng mag-park kaya dito. Sa Bigan pa din tayo. Wala naman tayo masyadong ginawa. Nagbayad lang ng mga utang. Bayad lang ng mga Judith. Hello Judith. Judith. Time check 12:10, no? 12:10. Tanghaling tapat, boy. Sarap magmotor. Sobrang init. Tirik na tirik ang araw. Hahanap ngayon tayo ng gold bolts. Sana may mahanap. Kasi sa mga napagtanungan ko, wala na daw stock. Sabing Jollibee, daming pila. Ubus daw. Wala pa daw dumating ni stocks. Nag-order na sila kaso wala pang dumating. So try natin dito kung meron. Yayamanin. Boss, at the gold bolt siya para visor? Gold bolts. Awanti gold. Sige, sulatan. Upat. Ah? 500 jupat. Hina gayam. Hina mo gayam. 500. Sida subyanak to garat. 500, boss. Tang ina, 500 white bolts. Shit. 4 pieces lang yun, 500, boy. Fuck. So ayun, no? Wala tayong nabiling gold bolts. Lahat ng napagtanungan natin naubos. Pati yung bolts para dito na 4, wala din. So our mission failed. Ay, siguro order na lang ako sa Shopee or sa Lazada. So antayin ko na lang. So So hanggang dito na lang.
Salamat sa panonood. Salamat sa panonood sa napaka uy, dun sana. Next time na. Shopee na lang. Uy, gulat ako, boy. Nulat mo ko, boy. So this is it. So this is it for this vlog. So thank you for watching. So alam niyo na. Alam na. Pag outro pala. So alam niyo na pag outro. So thank you. So please like, share, and subscribe. Peace out. Peace out. Peace out.